So, hello guys, in today's vlog, actually, gabi na, ay samahan nyo ako, magde-defrost tayo, no? So, paano ba mag-defrost si Mami Park, no? Ng refrigerator, no? May kaibahan ba? Or same lang sa mga iba kung mag-defrost? So, burara ba si Mami Park sa refrigerator? Ayan. And also, ano ang secret ni Mami Park sa paglilinis? And sa the way I handle and take care of my refrigerator. Kaya nagtatagal sa akin siya ng many years. Okay? So, tara na! Mwah! So, ayan guys, ang oras ngayon is 9:48, no? So, tinanggal ko na yung mga nakalagay dito. Nilipat ko na sa isang ref, sa personal ref na malaki. So, hindi pwedeng sabay sila na aking ide-defrost. So, kailangan isa-isa lang. No? So, this is the very first time na made-defrost si Kondura. Mula nang ginamit namin siya. So, alam ko, this is the first time. Alam ko talaga. Kasi alam ko, hindi pa ito na-defrost ni Angie eh. Hindi ko maalala guys eh. Kung na-defrost man to ni Angie, isang beses pa lang tiyak. Pero alam ko this is the very first time mula nang ginamit namin to. So nabili namin to ay November last year. Ayan. So ganyan nakakapal yung ano niya. So ang dami na kasi bumibili ng yelo. Hindi ako makagawa kasi gusto ko nga ma-defrost muna siya. No? So in-off ko na siya. Tatanggalin ko na siya sa saksak. Okay? So hindi pwede magsabay si malaking ref para malipat yung mga frozen. Kasi guys, tandaan, ang frozen ay hindi po pwedeng matunawan basta-basta ng yelo, tapos i-ref mo ulit. Masamang-masama yun guys, no? Ayan. So, ayan guys, medyo nag-loosen na yung kanyang yelo kasi medyo natunaw na. So, try natin na i-help. Pero wag nating pwersahin guys, using the ice scraper, no, na matulungan natin siya to easily rip off ba tawag dun yung term, or easily na matanggal yung yelo, no? Pero hindi puwersa guys ha, kasi kapag madiin din, ito din ay nakakapingkog ng mga surface ng fridge, no? So sorry naman guys dahil medyo malabo because it's gabi and the ilaw is against the lights. Ayan. Okay, so nakita nyo guys. So, pagka siya ay medyo parang naglo-loosen na, kasi natutunaw na siya, nagme-melt na siya sa mga gilid-gilid. That's when the time that you can help it na maalis yung mga yung mga yellow-yellow, no? Para hindi rin matagal yung paghihintay nyo na mag-defrost. So, right now, ang oras ay 10:25, no? Yan. So, try lang natin tulad nito guys, no? Parang nalulusen na yung niya. Hihiwalay na siya. So, kapag tulad nito guys, so medyo na siya. Isa na. Parang medyo hinihiwalay na siya dun sa surface. So, huwag pwersahin guys kasi tulad niyang gabi naman ngayon and mas maganda kasi nag-iingat tayo, no? Sa mga gamit natin. Kasi tulad ko, ang mga ganitong appliances, nagtatagal siya talaga sa akin. So, okay. So, wait lang guys ha. So guys, nakapagtapon na tayo kanina ng konting yelo, no? So, there's still ice pa kasi hindi ko pinupuwersa siya na ma-scrap kasi nga iniiwasan nating magkaroon ng gas-gas ang mga gilid-gilid. So just let it there, no? So binalik natin yung plastic. Ako po kasi may plastic po talaga ako dito sa baba ever since sa mga fridge, no? Para hindi siya direct dito kasi para maiwasan din na yung kapag nag-i-scrap ka ng yelo, pag may tinda kang yelo or nag-i-scrap ka ng something na nandito sa mga fridge na items, maiwasan mo na ma-direct dito. Kasi minsan kahit gumagamit ka ng plastic scrap, ay still sensitive pa rin yan, no? So, ingat-ingat. So, kaya meron ako nito. And then,
I think this is the very first time na ano ko siya, na defrost. Kasi guys, handito pa yung scotch tape na nag-a-attach dito. Sorry guys sa kuha madilim. Heto pa yung scotch tape, nandito pa guys. So, this is the first time pa na na-defrost to. No? So, ayan. 'Di ba? Ang tagal. Since November, ano na ngayon? Guys, talaga sa loob ng isang taon, swerte na akong maka-4 na beses mag-defrost ng fridge. Ganyan po ako talaga sa freezer, no? So, kasi iniingatan ko talaga yung freezer. Yan. Okay. Or yung refrigerator. So, I just let it more na mag-loose kasi ayoko nga siyang mapuwersa. Yan. So, minsan sa buhay, no, huwag nating pinupuwersa yung tao, huwag nating pinipilit, charot. Huwag tayong namimilit pag ayaw-ayaw, diba? Hayaan natin. Give space and give time. Yan. Ganon, hugot. Okay? Ayan. Ayan, guys. Malinis na yung ating fridge, no? Actually, naiwanan ko siya. Dumaldala ko sa kapitbahay. So, naiwanan ko siya after 1.5 hour. So, tunaw na. Natunaw na yung natirang last na yelo dyan. Then, ayun na sa baba. Nag-ano ako. Naglagay ako ng basahan. Buti na lang hindi umabot sa extension. Ayan. So, guys, kung makikita nyo dito, guys, meron ako ditong cotton buds, no? So, alam nyo po kung bakit. Dito po yan, guys. So, nililinis yung mga ganito. Kasi iyan po yung iingatan natin. Yung mga magnet po niya sa gilid. Diyan po naninirahan yung mga bacterias, no? Yung mga amag-amag, yung mga tagulamin. So, dapat maingat tayo sa mga gilid-gilid ng ganito ng fridge natin. So, dahil sa ito ay bago, actually, kahit naman dun sa dati ko pang fridge, no, na isa, yung Eurotech, na mataas, pag ako nag-defrost, talagang halos malinis na yung loob. Pupunas-punasan mo na lang. So, just use a cloth, cotton cloth, no, to wipe out. Now, sinasabi nila, no, na paano yung amoy. Ang kagandahan din talaga sa akin, hindi talaga mabaho ang ref ko ever since kapag ako ay nagre-ref. Napakadalang mangyari yon. Unless there is something that I need to pull out na talagang maamoy siya. Pero so far talaga, wala pa yata ako natandaan. One time lang yata may nangyari sa akin ganon. Doon pa yun sa maliit na fridge. So, ang kagandahan, lalo na kung ganitong bago, napaka-easy breezy niyang malinis. Defrost mo lang, ganyan lang, no? So, ito ay panghanap buhay natin, pero halos talagang bagong-bago pa. Kasi November ko lang to na-purchase, 'di ba? Ayan, so tuyo na siya, dried na siya, malinis na rin siya. There is no so much effort ang nagawa ko today. Hindi ko na kailangan i-pull out to para linisin kasi I'll make sure kasi na yung mga frozen products ko hindi nagli-leak. Hindi nagli-leak. That's the one thing na advices doon, no? So, hindi ko rin siya hinahayaan na yung hindi siya, halimbawa, ito, 'di ba? Kaya nga magandang dalawa yung fridge mo at isa-isa lang muna yung pag-process mo ng or yung procedure mo ng pag-defrost kasi para mailipat mo agad right from here sa ibang fridge yung mga frozen products kasi masama yung matutuyuan na siya ng yelo. Then ipi-fridge mo siya ulit. Ipi-fridge mo siya ulit. Yan ang sabi sa akin sa mga frozen products na nabibilan ko at sa Walter. Okay. So yan. So good to go na yan. Ibabalik ko na lang yung plastic dito and then it's ready. So I'm not yet done kasi lilinisin ko pa ibabaw niyan and then dito pa. So, dito wala rin ako masyadong lilinisin. Siguro kung may lilinisin man ako dyan, dito lang. Ayan, yan yon, hindi maiiwasan, ano. So, yan yung mga makatotohanan. Yan yung lilinisin natin. No, yan yung mga pagpupukusan natin. No, ito. Sorry sa caption, guys, Yan. So, konting-konti na lang din yan. And then, Mami Park, ang tanong, naglalagay ka ba ng uling sa fridge, sa refrigerator? Hindi po, no. Nakagisnan ko yan. Siguro, naalala ko dati sa bahay ni Ate Chrissy Mars Vlog o yung mami ni Princess. Yung kauna-unahan kasi namin naging ref as a family is yung Kondura na two-door din siya pero ang kulay niya ay cream white. Cream, parang off-white, ganun, cream. So, dati naglalagay ako kasi yun yung nakalakihan ko. Kasi ang kauna-unahang naging refrigerator ng Martinez family that before when I was a kid is White Westinghouse, ang tatak, at saka GE. Yon, GE. Parang ganon. Yun yung naalala ko. So, hindi po. Kasi ang panlinis ko po sa mga ganito,
At kahit dito, kung sakali man, dito sa fridge, ang panlinis ko po sa ganyan ay baking soda lamang. So, baking soda ang ginagamit ko. So, para ma-disinfect na rin siya and at the same time, effective siya pang linis. Yun. Hindi po ako maamoy when it comes sa mga freezer at saka sa babang part ng upright na refrigerator. So, yun po yung ano ko, kasi talagang doon ako maingat. Kaya nga minsan, alangan pa ako minsan pag mag-i-stack ako ng, ano ba yon yung kimchi, kasi maamoy talaga siya sa refrigerator. So, as much as possible, pag bumili ako ng kimchi, I'll make sure na yun ay gagamitin na. No, for example, birthday ko today. So, bibili ako ng mga bandang hapon, and then kinagabihan, kakainin na siya talaga lahat. Yung tipong hindi na ako maglalagay pa ng leftover sa fridge, kasi nga, mabaho siya sa refrigerator. No, so yan. So, lalagyan ko yan ng laman and kapag ka nalinis ko na. So, lilinisin ko na to. Ito na naman yung lilinisin ko. No? Yun. So, mahalaga tandaan ha, tulad ng mga yan, di yan maiiwasan kasi bacteria yan. So, aalisin natin yan. So, yan din yung ano ko napansin ko kanina, sabi ko, bukod dun sa yellow, sabi ko, wow, it's about time to clean. No? Alam nyo, I just want to be natural here, no? Kaya yan nagkaroon ng ganyan. Kasi nagkaroon ng mga linis-linis dito na alikabukan, no? Na alikabukan siya, no? Alikabok yan, itas na muo. Ito, alikabok. Ayan. And then, di ba binuhat to? Minove to from other side. Yun. So, anyways, hindi na natin kailangan magsalita pa ng ano, no? So, kailangan na natin siyang linisin, no? So, pag nalinis na natin, so, yun. That's it. Saka ako siya feel afan. Kasi bukas bibili ako ng soft drinks. Meron na ako dito mismo. Binili ko kay Katay si kanina. Yun. So, fill up na natin siya. And then, eto, ibabalik natin yung mga tsaka yung yellow. Babalik ko muna yung mga frozen. Pero, ibabalik ko yan baka bukas na. So, why? Kasi po, eto yung tips, guys. Ayan guys, gabi na kasi madilim lang ha. So, tulad niyan, dahil iyan ay in-off mo, so, ang tendency niyan, para din kala mo sa aircon. So, dahil bago mo pa lang siyang bubuksan, mas mabilis magkakarga yung kanyang makina. So, mas malakas yung dating. So, para hindi magdoble, triple karga ng kuryente, yung freezer, yung refrigerator, tulad din nung kung papaano mo siya binili nung una pa lang, gawin mo na una ay mahina lang. Sa number 1 lang muna. And then, hanggang sa number 2 mo. No? So, ako, o-open ko siya ulit, pero ina-number 1 ko lang siya, or baka gitna lang ng 0 and 1, kasi malakas to maganda to Malakas siya, pero mahina lang siya magkarga ng kuryente. And then, tomorrow morning, doon ko ibabalik yung mga frozen products na nandyan kanina, and then also, doon lang din ako gagawa ng yelo. Kasi para maiwasan yung doble siyang kumayod ng pagkukuryente. So, kailangan medyo na muna siya, na warm up bago natin siya ulit until na Kasi ito nakaset lang to permis sa number 1 or 2. No? Nakapermis lang siya sa ganun na timer. Ayan. So, Kondura, ano ba tawag dyan? Negosyo inverter ay napakatipid at napakaganda. So, I recommend you guys ang Kondura refrigerator upright. No? So, yan ay sulit ako. Kaya yan ay kahit sinuwipe ko, dahil wala akong pang-cash, kahit sinuwipe ko yan, nasulit naman ako dyan. No? So, yun. Thank you, Kondura. No, yun lang. So, yung isang ref, hindi ko bibigyan ng another vlog yon kasi parang nakita nyo na rin kung paano ako mag-defrost. So, ganyan talaga si Mami Park. Bilang sa daliri, sa buong taon ako mag-defrost. Kahit gamit na gamit ang ref. No, dahil sa akin, pag sa mga ganyang appliances, tumatagal talaga. No? So, kaya nga yung pinamana kong Sharp kay Lola Park. Sharp ba yun? Yung isa, di ba? Kaya tayo nag-level up nito kasi binigay na natin kay Lola Park kasi nga magtitindahan na siya. Kasi, maingat ako. Ingatan ko talaga yun para hindi ko akalain na kay Lola Park mapupunta. Diba? So, yun lang. And, thank you for, thank you for watching. So, shout out sa aking mga members and super chatters. Hindi ko na matandaan kung sino papop up ko na lang dyan yung aking mga members and super chatters. Sana mag-subscribe din po kayo sa kanila. And then, shout out po sa Team Melody, Darwin's Angels, kay Ma'am Koshab Shabit, and the rest of the gang, kay Mark or yung BG Sport Group. Shout out syempre sa aking Team SF. So siguro walang hindi nakakilala sa Team SF, Rose Jam 11, Joberlin P,
Rochelle Edades, Inay Nesty Bodegas, Teresa Bisaya, of course, Ma'am Cruz Family Vlog, no? Ang, ano ba tawag dyan? Tingnan nyo, wala na akong chichirya, di ba? Ano ba tawag dyan, guys? Ang tawag sa kanya, ano hindi na ngayon tinderang Cebuano hanger strip queen yon kasi sa kanya nagsimula yung mga hanger strip na ideas na yan, no? Na sabitan na natin ng chichirya. At today, no, siya talaga ang original niyan na nag-vlog sa Whitey World. So, shout out sa iyo, kapatid. I miss you. Thank you also for remembering to me. Natutuwa ako, no, na you supporting me and then somehow you are with me in my journey. So, syempre, thank you sa Team SF talaga. And then, sino ba hindi ko nabanggit? Syempre, ang aming layas na si Madam Duday. Ayan, thank you, Madam Duday. Sino pa ba ang hindi ko nabanggit? Maricel Favillar, of course, no? Si Maricel Favillar ang, ano ba pangalan niya? Kasi English siya ni Display Girl ng Bayan, na si Jobelin P. Basta yun, mag-English kasi nadugo na yung ilong ko. Ayan. So, it's me, Lodi. Shout out, Talib Claire, Ma'am Fabian Baltasar, Ma'am Iwana si Myro Channel, Crams World, Ma'am Angel ko, Da Vinci Coast, no, kung meron man po akong hindi pa nabanggit. Siyempre, sino pa ba? Si Mama Lornzy at saka si Isa Portasio. At ang mga table, no? Sam Rus, si Kuya Maki Zamora, yan, Raimundo Prados Jr., mga always present to my, what you call that? Music daan, no? Pasensya na sa mga hindi ko mababanggit, no? Hindi pa naman ito ang last na vlog. So, syempre, ano ko pa rin kayo, ipag-shoutout ko kayo, no? Ng bonggang-bongga. So, thank you very much, guys. Thank you sa mga nagmamahal kay Mami Park. Maraming salamat po. Our goal is road to 3K. So, hopefully, no, maka 3K si Mami Park bago mag-end ng taon na ito. Thank you po sa inyo. Thank you for being with me. This is Mami Park and this is Team Park. Kahit pangit-pangit tayo, talagang ganyan. Fighting! Mwah! Chris Cosmetics, shout out, Pagsibol, and Aling Baby Sari Store, and Team Mango, Attorney Rosas, Irene Aquino, no, sa ating taxing, and also shout out sa lahat, sa mga kapibahay ko, kay Beshi, kay Daddy Paul, mwah!